everyone and welcome to my channel and it's me Luisa. So for today's video, mag-share ako sa inyo or i-share ko sa inyo yung mga pinamili ko or yung hinol ko sa Watson. And ang total nito ay 1,000 up. Umpisa na natin. So yun nga, namili ako ng mga products sa Watson and dahil nitong kasing nakaraang February 14 or February 13 to 15, naging busy ako at medyo nag-business lang naman ako ng konti. And medyo nakaka-stress din, nakakapagod. And ito yung way ko para kumbaga mag-distress ako or yung way ko mag-pamper ng sarili ko. Which is bumili ng mga skincare products or ng makeup products. So, i-share ko lang sa inyo ito. And yung ibang product dito ay bibigyan ko ng separate na video. Re-review ko siya kasi meron akong isang product dito na aksidente ko lang siyang nadiscover sa Watson. So, yan. Simulan natin. Mag-i-start ako sa skincare product. So, ang una kong binili sa Watson na skincare is itong Myra Vita White Whitening Facial Moisturizer with Vitamin E. Bali kasi dati, ang ginagamit kong moisturizer na may sun protection is yung Celitec na moisturizer. Para siyang tinted moisturizer. And may SPF siya na 30. Pero medyo pricey kasi yon. And gusto ko siyang, kumbaga parang gusto ko mag-try ng iba. Gusto ko i-try to si Myra kung maganda siya. Kasi yung Celitec na yun, na moisturizer na ginagamit ko na may SPF, medyo malagkit siya sa mukha. And parang nagkakaroon ako ng paisa-isang pimples lang naman. So, ayun, ito yung una kong binili, itong Myra Vita White Whitening Facial Moisturizer. And titignan ko kung hindi ba siya magkukos sa akin ng mga pimples or kung ano man. At kung maganda ba siya under makeup. Ang next kong binili is itong aking Garnier Micellar Cleansing Water. And ang ginagamit ko or yung binibili ko itong pink. Hindi sensitive yung aking balat pero mas prepare ko itong pink kasi hindi siya yung parang mahapde sa balat. Tapos, naalis naman niya yung mga waterproof na mascara. And, okay siya kasi pag nagtanggal ako ng makeup gamit ito, ang lambot ng mukha ko. Hindi alam mo yung parang nababanat yung mukha mo pagka natuyo yung pangtanggal mo ng makeup. Hindi siya ganun. Maganda siya and hindi siya masakit sa mata. Ang price pala nitong Myra Vita White Whitening Facial Moisturizer is 109. So, ito namang Micellar Cleansing Water na 125 ml. Ang price niya is 89 pesos. Next, kung binili sa Watson is itong Shawil 24-hour Ultra Black Waterproof Volumizing Eyeliner Pen. So, ayan siya. Ayan, para siyang ballpen yung eyeliner na to. Hindi pa ako nakakagamit ng eyeliner na parang ballpen. Ang usual kasi or yung mga dating na-try ko na mga eyeliner is yung parang brush yung kanyang applicator. Yung dinidip siya. And first time kong gagamit ng ganito kaya tinry ko siya. And ang presyo nito is 99 pesos lang. Itong Shawil na eyeliner pen. Next kong binili is bumili ako ng pangkilay kasi paubos na yung aking Minaw eyebrow cake. Tinry kong bilhin itong EV Advanced Perfect Eyebrow. Ang shade ko dito is dark brown at ang price nito ay 75 pesos lang. Dati ang ginagamit ko sa EV or sa Everbilena na pangkilay is yung color pencil kasi maganda siya sa kilay. Maganda siya pag ina-apply siya sa kilay. And kaya lang medyo maliit siya, siguro mga ganito lang siya kalaki. Ito kasi natuwa ako kasi yan na malaki siya tapos meron siyang kasamang parang suklay. Ayan, meron siyang kasamang parang suklay sa kilay. So, ang next kong binili is itong EV Advanced Mathematic Lipstick in the shade Neutral Mocha. And, bali pangalawa ko na to. Pangalawang Mathematic ko na to. Kasi, yung unang binili ko is yung Dusky Rose. Ang ganda-ganda ng kulay nun. Sobra. Bagay na bagay siya sa morena. Bagay na bagay din siya sa medium skin to fair skin. And, ito rin, ang ganda nito. Sobra. Kaya, binili ko siya talaga.
And ang next kong balak na bilhin is yung raw burgundy na lipstick din nila. Ganito rin siya. Galing din siya sa EV Advance. Ang ganda-ganda nito. And ang price nito is 180 pesos. And next ko din na binili sa Watson. Actually, hindi ito para sa akin pero binili ko dahil birthday ng pamangkin ko. So, wala akong regalo. Naisip ko, mahilig kasi siya sa lip tint. And itong lip tint na ito ay galing sa Detail Makeover. Ito yung kanilang lip ink. And yes, ang shade na binili namin or pinili niya is itong Tangerine Tango. Na ang sabi sa akin ng consultant doon sa my Watson, ito daw yung kanilang bestseller na kulay. And may iba pang kulay doon which is yung parang dark red, tapos meron yung parang color na cherry red. Pero ito yung pinaka bestseller nila, yung Tangerine Tango. And ang price ito is 109 yata or 119. Kalimutan ko na yung price. So, wala na rin kasi yung box niya kasi ginamit na agad ng pamangkin ko. Gusto niya kasi talaga ng lip tint. And next na binili ko sa Watson is ay isang contour blush and highlight palette. Actually, ang hinahanap ko talaga or yung binibili ko talaga is yung galing sa Vice Cosmetics, yung kanilang Aura Cheek Collection. Ang hinahanap ko talaga yung kanilang contour, yung confirm, tapos yung splendid nila na highlighter. Pero lahat ng pinuntahan ko na Vice Cosmetic na kiosk, sold out lahat. Tester lang yun nandun. Pati sa Watson dito sa may SM Olongapo, pati sa may Ayala Harbor Point, yung kiosk nila doon, sold out lahat. Tapos, pati sa Shopee, sold out din. And, ang second option ko naman, dahil nga walang Vice Cosmetic, is yung Detail Makeover na contour, highlight, and blush palette nila. Yung 500 pesos, yung malaki. Pero sabi sa akin ng consultant na last year pa daw nagkaroon ng stock nun. Pero ngayon, 2019, wala pa daw sa kanilang stock. Wala pang dumarating. So, ayun na nga. Hindi ko alam kung ano yung bibilihin ko na contour kasi wala talaga akong contour talaga. Tapos may biglang lumapit sa akin na isang consultant din. Na sabi niya, ma'am, try nyo tong product na to. So, ayun nga, inumpisahan niya nang i-apply sa pagmumukha ko yung contour, yung blush, pati yung highlighter. And sabi ko, sige, patingin ako ng product. And ito nga, ito yung product na yun. Itong GT Color Cosmetics On The Glow Kit. So, ang price pala nito, bago ko makalimutan, is 595 pesos. And dun sa aking gagawing review, titignan natin kung worth it nga ba yung 595 pesos. And sana na-enjoy nyo yung haul na ito, itong video na to, yung sa mga pinamili ko. And magagawa ko ng next video, which is makeup tutorial. At gagamitin ko ito mga pinamili ko na ito and yung iba pang mga product na meron ako. And sana panoorin niyo yung aking next video. And I hope you enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga bago kong video. So, see you on my next video. Bye!